kumita at nag-withdraw sa app na Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagse-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pa ang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Okay, sa una nating game, mag-comment lang kayo dyan sa comment section ng kahit ano na tungkol sa video to. At samahan nyo ng hashtag r.m.diy. Tapos, dapat hindi ulit-ulit para hindi kayo matag as spam. One comment is equal to one entry. Kaya, the more the comment, the more chances of winning. Tapos, every video, may 2 winners na 20 pesos. Ang app natin ay ang GoGoal. I-search lang natin to sa Play Store. Okay, tignan natin kung ano ang rate ng app na to. 4.8. And number 1 siya sa top free ng Google. Kaya makakasiguro tayo na legit talaga ang app na to. Ngayon, open na natin. Pindutin nyo lang yung confirm. Tapos nun, fill up lang natin to. Dito, hanapin nyo lang yung Philippines or kung saan country kayo galing. Tapos, dito, i-type nyo lang yung 10-digit number nyo. Tapos, click nyo lang yung send. Tapos, fill up nyo lang yung CAPTCHA. Tapos, press confirm. Tapos, after nun, antayin nyo lang yung verification code na text. After nun, copy nyo lang yung verification code. Tapos, click lang yung login. Tapos, allow nyo lang. Dito, lagay nyo lang yung gusto nyong username. After nun, makakuha na kaagad kayo ng $1, 2,000 coins, and 1 experience. Okay, sa una, punta muna tayo dun sa profile. Dun sa bandang left topmost ng screen. Dito sa profile, makikita yung naipon yung dollar and coins. Okay, simulan na natin kumita ng dollars and coins. Natin itong verify PayPal. Inyo lang dito yung email address ng PayPal account nyo. And click verify now. After nun, nakakuha kagad tayo ng $0.1. After nun, click naman natin yung verify email. Dito, i-type nyo lang yung email address na ginagamit nyo.
Tapos, click Verify Now. After nun, punta lang kayo dun sa email. Tapos hanapin nyo lang yung email na email verify. And click nyo lang yung That's Me. After nun, makakuha ka ng $0.5, 10,000 coins, and 2 experience. And kung gusto mo ng 2,000 coins, click mo lang yung invitation code. And itype lang ang capital V, Q, N, U, R, T, L, X, W. Or kumuha lang dyan sa comment section. Then, i-click nyo lang yung confirm at makakuha na kayo ng 2,000 coins. Para malaman nyo kung ano ang invitation code nyo, click nyo lang yung view. Tapos, hanapin nyo lang yung invite friends. Tapos, click nyo yung to invite. Yan. Copy nyo lang yung invitation code nyo. Tapos, i-comment nyo lang dun sa comment section.